So yun nga babae. Nanirarayon niya pamiling yung basura. Nagtatrabaho. Oo. May tagiyanan ko sa nga pot-pot. Yan na kasi kay flat and tire nagbaktas laya. Oo, mga vlogger na ni Rayana pero nasa ilan ni Rapamorot. Miss, gininabiyawan ka. Basurira kasi ni Rayana. Ama din siya. Basurira kasi ni. Ayaw na damo na.